construction workers. Kasi mararamdaman mo talaga kung dumaan ka sa ganitong sitwasyon. So, ganito talaga ang hirap. Hindi lang pala yung yung parang dali-dali lang tingnan mo, pero pag nandito ka sa posisyon na to, sobra ang hirap, ang pagod, ang lakas kailangan, ang tiyaga. Kailangan talaga yung bagay na meron kang motivation sa sarili. Ito, lumipas na kami mahigit mga hour na. So, medyo sakit na rin sa kamay. Marami rin ako natutunan kung ano yung bagay na kailangan dito sa pagtiktik, paglinis. So, parang buhay din pala pag gagawa ka ng mga bagay na ganitong trabaho. Yung pagtiktik ang sinasabi nila. Huwag ka muna pupunta sa taas. Mag-umpisa ka muna sa lupa. Kumuha ka ng butas. Pag nandun ka na sa may butas, lakihan mo ng konti. Tapos umpisa mo mula sa baba, papuntang sa taas. Kasi minsan pag nasa taas ka na, tapos hindi mo nabubutas yung ilalim ng simento o magtiktik, ang possibility mahihirapan mo. Pero pag yung sira na yung sa ilalim, ayun, madali mo na lang gibain na nasa taas. Kasi wala na naman dun sa ilalim. So gumamit ako ng mask para protection. Yan, yung sa dust, ayun, para mas mabilis at saka hindi mo malanghap yung mga tiktik na semento dito. Yan, medyo mahaba pa yung oras, pero sa tagal-tagal din, at least matatapos din ito.
first. Kasi mararamdaman mo talaga kung dumaan ka sa ganitong sitwasyon. So, ganito talaga ang hirap. Hindi lang pala yung yung parang dali-dali lang tingnan mo, pero pag nandito ka sa posisyon na to, sobra ang hirap, ang pagod, ang lakas kailangan, ang tiyaga. Kailangan talaga yung bagay na meron kang motivation sa sarili.